Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Muri. Taong 1970, San Ricardo, Southern Leyte. Noong mga panahong ito, pinuno ng isang bihilanteng grupo itong si Muri. Matunog ang kanyang pangalan sa mga militar dahil sa ginagawa niyang pagpatay sa mga rebeldeng walang ibang nais kundi ang magkaroon ng kaguluhan sa kanilang lugar. Kahit labag sa batas ang kanyang paniniwala, hindi may pagkakaila ng mga militar na kumakampi ang mga ito sa paniniwala niya. Dahil dito, kung kaya't malayang nakakapaglakad itong si Muri sa mga baryo at sa mga karatig bayan. Kapag naman lumalakad ito, wala kang makikitang mga tauhang umaaligid sa kabila ng dami ng kanyang mga kaaway. Kaya naman ayon sa mga taong nakakakilala sa kanya, na kaya ganon kalakas ang loob niya, ay dahil sa mga mutya at mga agimat na nakakarga sa kanyang katawan. Maliban sa ganoong usap-usapan, may mga nagsasabi ring nakita siya nitong tinambangan kung saan sinalo niya ang maraming bilang ng bala. Subalit pagbulagta niya sa lupa, tanging butas lamang sa damit niya ang nakita ng mga ito. Pagtayo noon ni Muri, walang habas niyang ginantihan ng mga kalaban hanggang sa makapatay ito ng 3. Yung mga nakaligtas, pilit na kinaladkad papalayo ang mga pumanaw nilang kasama, kaya pagdating ng mga tao sa lugar, wala na itong nadatnang bangkay. Si Muri naman noon, imbis na magsumbong, piniling umalis na para bang walang nangyari. At dahil sa mga kaganapang yon, unti-unti siyang nakilala ng mga tao. At sa paglipas ng mga taon, nang makilala na nila ito, hindi nila maipagkakaila na humahanga sila. Likas kasi sa kanyang pagkakaroon ng magandang pag-uugali, kaya madali siyang nakakakuha ng loob ng tao. Ngunit sa kabila nito, hindi niya yun ginagamit bilang kalamangan sa kahit na kanino. Para sa kanya, ang mabuhay ng simple at mabuti ay kalugod-lugod at dapat ikakontento. Ito rin ang pangunahin niyang dahilan kung bakit patuloy niyang sinusupil ang mga kalabang naghahangad ng gulo sa bawat komunidad na kanilang nasasakupan. Ang nais niya kasing mangyari, manatili ang kapayapaan kung saan ang bawat isa mamumuhay ng walang takot sa kapwa nila. Ito ang kanyang nais at panata, bago man lang bawiin sa kanya ng panahon ang kanyang lakas at kapangyarihan. Ang kaso lang, ang daan para makamit ito ay hindi madali. At katunayan, sa loob ng 1.5 dekadang pakikipaglaban, pakiramdam niya napakaliit pa lamang ng naihakbang ng mga paniniwala nila. Marami pa rin ang nagkukuta sa bundok, bit-bit ang masamang ideolohiya at paniniwala. Kaya naman para mas lalo pang mabawasan ng mga ito, naglalaan siya ng ilang araw para magbakasyon at para magtrabaho. Ayon kay Muri, na noong kabataan niya pa, halos 1 linggo lang siyang umuuwi. Yung 1 linggong yun, ginugugol niya kasama ang kanyang mga magulang para naman kahit papaano mawala ang alalahanin ng mga ito. Dagdag pa niya na, kagaya niya hindi rin pangkaraniwan ang ama't ina niya. Di man sa pagmamayabang pero yung kanyang ina ay isang mataas na antas ng manggagamot habang ang tatay naman niya ay isang dalubhasang antingero. Halos kalahati ng karunungang taglay niya ito ang nagturo. Kaya kahit minsan lang sila kung magkita, patid niya na hindi ito nag-aalala para sa kaligtasan niya. Pero ilang buwan ang dumaan pagpasok ng taong ito, kinausap siya ng masinsina ng kanyang ama ukol sa panganib na nasilayan nito sa kanyang paningin. Ayon dito, may mga uusbong siya na kalaban na kailangan niyang paghandaan. Dagdag pa nito na malalakas ang mga nilalang na yon, kaya hindi niya ito pwedeng baliwalain sa kadahilan ng maaaring ito ang magiging sanhi ng pagkatalo niya. Muri anak, alam ko na nasa tamang pag-iisip ka na.
Malalim na rin ang iyong karanasan. Pero bilang ama mo, gusto ko ang palagi kang ligtas. Alam mo naman, hindi pa nagmimintis ang mga panaginip ko. At bawat bagay na nasilayan ko sa aking pangitain, saksi ka kung papaano ito nagkakatotoo. Kaya ngayong napanaginipan kita, sana magdoble ingat ka. Bungad na wika ng tatay niya 2 araw bago ang pagbalik niya sa kuta nila. Nang marinig naman yun ni Mori, agad siyang sumang-ayon kasabay ng pagsagot niya rito ng, "Tatandaan ko ho ito, Itay. Maraming salamat sa inyong paalala at pag-iingat. 30 anyos na ho ako, pero palagi pa rin akong kumukuha ng payo sa inyo. Pakiramdam ko tuloy, walang nagbago sa buhay ko. Parang ako pa rin yung dating binata na laging tagasunod at tagahanga ng butihin niyang ama." Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang nilapitan ng tatay niya para ipaglapit ang mga noo nila. Ito kasi ang naging tadhanang pagmamahal nito sa kanya, at aminado rin siya na kapag ginagawa yun ng tatay niya, nakakaramdam siya ng tuwa at kapanatagan sa buhay. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpatuloy naman ang pangkaraniwang gawain sa kanilang bahay. Alam ni Mori na nasa mabuting palad ang kanyang mga kasama, kaya kapag nasa bakasyon siya, hindi niya yun gaanong iniisip. Kinabukasan, bilang paghahanda sa nalalapit niyang pag-aalis, nagpasya siyang bumili na muna ng mga pangangailangan niya sa baryo. At kagaya ng nakasanayan, mag-isa siyang lumakad para mas mapadali ang kanyang pag-uwi. Ang problema, habang binabagtas niya ang daan pabalik sa bahay nila, may nakasalubong siyang isang matandang babae na napansin niyang nag-uusal habang naglalakad. Wala naman siyang kakaibang nakita sa ora nito, pero yung mga sinasambit nitong dasal, pamilyar na pamilyar sa kanya. Alam ni Mori na kabilang ito sa piraso ng dasal ni Metatron, kaya hindi niya mawari kung bakit ito sinasambit ng matandang yon sa ganoong pagkakataon. Dala ng kuryosidad, iniwan niya sa tabi ng daan ang kanyang mga pinili para ito ay masundan. Malayo-layo rin ang nilakad niya mula sa lugar na yan, hanggang sa makapasok siya sa lugar na may mga puno ng goma. Liblib ang daan doon, tapos yung presensya sa paligid, medyo kakaiba. Yun nga lang, hindi siya nakakaramdam ng masamang aura, kaya ipinagpatuloy niya ang kanyang pagbuntot. Kampante si Mori na kapatid niya sa paniniwala ang matanda, kaya hindi na siya nag-abalang maglagay ng kahit na anong dasal sa kanyang katawan. Ngunit, pagdating niya sa pusod ng taniman ng goma, nakaramdam siya ng kakaiba. Yung agimat niya na pangontrang bagat, kapansin-pansin ng pag-iinit na parabang nalulusaw ito ng presensyang hindi niya nararamdaman. Ilang minuto niya rin itong inihipan ng puder bago ito unti-unting bumalik sa dati nitong temperatura. Ang kaso lang, habang abala siya sa kanyang ginagawa, hindi niya napansin ang paglapit sa kanya ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagulat na lamang siya nang masipat niya itong nakatayo na sa harapan niya. Nagaangil na ang nilalang na yon habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig. Nakita rin niya ang pag-usli ng sungay nito sa noo at ang makapal nitong balahibo na siya namang nagkukubli sa kasarian nito. Pagatungal ng nilalang, bigla namang bumuka ang napakalaki nitong bunganga na halos hindi niya makita ang pinakadulo. Para itong kawalan na dahan-dahang humihigop sa kanya. Matapos niya yung masilayan, agad naman siyang nagkarga at bumuhay ng mga mutya niya. Subalit bago pa man siya makakilos, naramdaman niya ang mabilis na pagbigat ng kanyang katawan. Kahit malalim ang karanasan ni Mori sa ganoong sitwasyon, hindi niya maipagkakaila na nahuli siya nito. Maya-maya pa, dito niya na napansin ang pagsikalasan ng kanyang mga karga, dahilan para makaramdam siya ng matinding pagkabahala sa kanyang buhay. Alam niya na sa ganoong sitwasyon wala ng paraan para makatakas sa kamay ng nilalang na yon.
Inaasahan na rin niya na yun na ang katapusan niya dahil sa wala na rin siyang maisip na paraan kung papaano pa ito malulusutan. Kaya naman ang matanggap na ni Muri ang kanyang kamatayan, minabuti niya na ipikit na lamang ang kanyang mga mata. Hindi na rin siya nag-isip pa hanggang sa bigla niyang narinig ang pag-atungal ng nilalang. Sa isang kisap mata, nanumbalik ang lakas at kontrol niya sa kanyang katawan. Pagsilay niya sa paligid, dito niya nakita ang kanyang ama. Hawak-hawak ang isang mahiwagang sandata na may kakayahang makapaglabas ng sibat ni Atardar na hindi na kailangan pang tawagin o magdasal. Pagbaling naman niya sa nilalang na bumitag sa kanya, nakita niya ito na nakatayo ng tuwid habang nakatarak sa katawan nito ang 6 na espiritual na sibat. Napuluputan na rin yun ng espiritual na kadena, kaya kahit anong gawin ito, hindi na yun makakalaya. Kalaunan, dahan-dahan ang sinipsip ng Atardar ang lakas nito hanggang sa bumagsak na yon sa lupa. Nang mapansin naman yon ng kanyang ama, kampante itong lumapit habang nagwiwika sa kanya ng, "Hindi ko inaasahan na mabilis kang tatanggap ng pagkatalo. Hindi pa ito ang panahon mo, anak, kaya huwag kang magmadali. Ang sabi ko sa iyo, may paparating na matinding panganib. Ito na ang simula ng panganib na tinutukoy ko. Halika, pag-aralan mo ang nilalang na ito, baka sakaling meron kang matuklasang kakaiba." Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, tahimik siya roong sumunod. Hindi na muna siya nagsalita dahil sa mga sandaling yan, nais niyang malaman ang sikreto ng nilalang na muntik ng kumitil sa kanyang buhay. Paglapit naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mabilis na pagkaagnas ng katawan nito. Kapansin-pansin ang kawalan ng laman loob ng nilalang, kaya naman hindi niya maiwasang mapaisip kung papaano yun nabubuhay sa ganoong sitwasyon. Makalipas pa ang ilang minuto, may dinukot dito ang tatay niya hanggang sa makuha na nito ang isang itim na bato na hugis parisukat. Bawat kanto ng bato may mga marka ng simbolo na hindi niya mawari kung papaano ito naukit sa ganoong kaliit na bagay. Isipin ninyo, gakamao lang ang laki nito, tapos yung mga simbolong nakasulat, pilit roong pinagkasya. At kung hindi siya nagkakamali, ang mga simbolong yon ay bumubuo ng isang panalangin o ritual para mabuhay ang ganoong uri ng nilalang. Matapos naman niya itong masilayan, nagkaroon ito ng pulang liwanag bago ito tuluyang rumupok at kalaunay naging abo. Maya-maya pa, umihip ang malakas na hangin na siya namang nagdala sa mga bakas ng bato. Nung mawala na ito sa kamay ng kanyang ama, agad siya nitong inakbayan habang ginagabayan papalabas ng taniman ng goma. Sa kanilang paglalakad, may mga inilahad itong kaalaman na wala pa siyang kaide-ideya. Ayon dito, hindi tao ang nilalang na yon, bagkus ay isa lamang itong kagamitan na binubuhay ng isang sinaunang karunungan. At ang taong nakakaalam nito ay paniguradong may malalim na galit sa kanya. Dagdag pa ng tatay niya na para mabuhay ang ganoong uri ng nilalang, kinakailangang mapasukan ng isang buhay na kaluluwa ang batong ipinakita nito sa kanya. Iyon ang pangunahing kailangan para magkaroon ito ng kalayaang kumilos at makagamit ng mga abilidad at buhay na salita. Nabanggit din ito sa kanya na matagal na siyang nakakarinig ng tungkol sa ganoong abilidad pero hindi niya ito pinapansin. Alam ng kanyang ama na labag ito sa doktrina ng lihim na karunungan, kaya hindi siya makapaniwala na may maglalakas loob ditong magtangan. Sino man ang taong yon, alam niyang sumasailalim yon sa isang matinding desperasyon. Mag-iingat ka, anak, sapagkat ang mga nilalang na yan ay may kakayahang pamahalaan ang dalawang panig ng kapangyarihan. Pwede silang magpanggap na mabuti para ikaw ay mabitag. Kaya magmula sa araw na ito, mas mainam na wala ka munang pagkatiwalaan. Tandaan mo, pwede silang maging kahit na sino.
Matapos makapagsalita ng tatay niya, mabilis na nilang tinahak ang daan papauwi. Pagtungtong ng gabi, binuhos nila ang kanilang oras sa pagdarasal. Bandang 10:00 na sila noon nakatapos, kaya bago sila magpahinga, minabuti na muna nilang maghapunan. Habang kumakain naman sila, may bumisita ng 10 oras. Katok ito ng katok, tapos tinatawag ang pangalan ng tatay niya. Pamilyar din ang boses nito, kaya naman binuksan niya ito. Yung tatay niya noon, medyo nagdadalawang isip na pagbuksan ng taong yon, pero dahil sa maawain itong si Muri, hindi niya ito sinunod. Pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang isa sa mga malapit nitong kaibigan. Umiiyak ito tapos namumutla ang muka na parabang merong nangyaring hindi inaasahan. Kaya naman bago niya pa ito tanungin ng kung ano-ano, direkta na niyang inalam kung ano ang nangyayari sa bahay nito. Nang marinig naman yon ng kaibigan ng kanyang ama, takot na takot nitong sinabi sa kanya ang pagpasok umano ng 2 aswang sa loob ng bahay nila. Dagdag pa nito na nahuli ng nilalang ang 2 nitong anak, kaya hindi na nito malaman ang gagawin. Mariin din itong inilahad na nakatakas na ang nilalang na yon at huli niya itong nakita na tumatakbo patungo sa lugar kung saan naroon ang mga puno ng goma. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang tawagin ang kanyang ama. Siyempre, nang malaman na nito ang sumbong niya, walang pagdadalawang isip naman itong sumang-ayon sa binabalak niya. Ang kaso lang, nung aalis na sila ng bahay, bigla silang napahinto nang pigilan sila ng nanay niya. Ayon dito, may naaamoy itong kakaiba sa mga nangyayari, kaya mas mainam na sumama yun sa kanila. Nang marinig naman yun ni Muri, di niya nagawang sumagot dahil alam niya na kumpara sa kaalaman nito, kakarampot pa lamang ang sa kanya. Matapos nilang magkausap, dali-dali silang tumuloy. Pag-alis nila ng bahay, di niya maiwasang mapatingin sa kaibigan ng tatay niya, gawa nang nung marinig nitong sasama ang nanay niya, parang nag-iba ang aura nito. At kung hindi siya nagkakamali, wala itong alam sa lihim na aral, kaya masyadong imposible na mapabago na lang nito bigla ang estado ng kanyang presensya. Dahil sa napansin niya, agad niya itong ipinagbigay alam sa nanay niya. Ayon kay Muri, matagal nang likas sa kanila na makipag-usap gamit lamang ang isipan. Kaya naman yung mga napansin niya, na ibahagi niya ito kaagad nang hindi sila napapansin. Nang malaman ito ng nanay niya, direkta nitong inilahad sa kanya, nakaparte ang taong yon sa mga nilalang na nagbabalak sa kanila na pumaslang. Ano man ang rason nito, wala siyang ideya. Pero isang bagay lang ang nasisiguro ng kanyang ina. Kailangan nila ang tulong nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ipinagpatuloy niya ang kanyang pagmamaang-maangan. Hanggat maaari, hindi sila gumawa ng kakaibang kilos, hanggat hindi pa nila nararating ang lugar na pagdadalhan sa kanila ng nagbabalat kayong nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Hindi kalayuan sa pusod ng kakahuyan, nakasilay sila ng isang lumang bahay. Sa estado nito, mukhang matagal nang wala ritong naninirahan, subalit nakapagtataka ang nakasinding sulo sa loob. Nang masipat naman yon ang kasama nilang nilalang, maigi nitong itinuro ang bahay habang binubulungan ang kanyang ama. Diyan pumunta ang mga nilalang na dumukot sa mga anak ko. Pakiusap ninyo, iligtas mo sila. Nang marinig naman ito ng tatay niya, kampante naman ito roong sumagot. Huwag kang mag-alala. Kami na ang bahala sa kanila. Magpaiwan ka na lang dito para makakilos kami ng mabilis at maayos. Ngunit, pagkasambit nito ng mga kataga, hindi sumang-ayon ang kaibigan nito. Kesyo natatakot yon, ayaw nitong mapag-isa at kung ano-ano pang palusot para lamang makasama sa kanila.
Dahil dito, wala silang nagawa kundi yon ay paunlakan. Di naman sila noon gaanong nababahala, gawa ng nakasunod sila sa nais mangyari ng nanay niya. Hindi nagtagal, dito na sila nagsimulang umusad papalapit. Mabilis ang mga hakbang habang maiging pinakikiramdaman ang paligid. At habang papalapit na sila sa lugar na yon, dito nila unti-unting napapansin ang mga angil at pag-atungal ng mga nilalang na nasa loob ng bahay. Dahil sa ingay na yon, kaya naman inakala ng kaibigan ng tatay niya na nakuha na nito ang mga atensyon nila. Kaya naman ang makahanap na yon ng pagkakataon, hindi na ito nagdalawang isip na pasimpleng magpaiwan. Ngunit bago pa man yun makadistansya sa kanila, hindi nito namalayan ang pagtama sa leeg nito ng daladalang paggapas ng nanay niya. Bago pa man yun makapagsalita, gumulong na sa lupa ang ulo nito kasabay ng mabilis na pagkaagnas ng ginagamit nitong katawan. Pagramdam naman ng mga nilalang sa nangyari, mas lalo itong nagwala hanggang sa nagkusa na yung lumabas na parabang inaasahan na ng mga ito ang kanilang pagdating. Pagpalibot naman ng mga nilalang na yun sa kanila, bahagya itong natigilan dahil sa depensang ikinalat sa paligid ng nanay niya. Nagsimula na rin itong umihip ng mga pantigalpong dasal, kaya hindi kaagad-agad nakaatake ang mga kalaban nila. Sa puntong yon, dito na bumungad sa kanya ang mga kakaiba nitong itsura. Paglalarawan dito ni Muri, malayo ito sa mga pangkaraniwang aswang na napapatay niya. At kahit malalim na ang kanyang kaalaman pagdating sa mga kombate at lihim na karunungan, hindi niya maipagkakaila na seryosong banta ang mga ito sa buhay niya. Dahil dito, kaya naman hindi na niya nilimitahan ang kanyang sarili. Lahat ng anting-anting at sandatang ibinigay ng magulang niya, ginamit niya sa sukdulan ng kanyang lakas at abilidad. Pagkatapos nilang makapaghanda, dito na rin inilabas ng kanyang ina ang isa sa mga gabay nito na matagal na panahon nang nagbibigay ng proteksyon sa kanila. Ayon kay Muri, hindi ito santo o mga banal na nilalang na malapit sa Panginoon, bagkus ay isa itong mataas na uri ng diwata na tinatawag nito sa pangalan na Sugadapi. Itong si Sugadapi Pinuno, ang sinasabing reyna ng ikalawang langit. Hindi mo makikita ng basta-basta ang nilalang na to, maliban na lang kung siya mismo ang kumasi sa'yo. At sa buong kasaysayan ng mga antingero, dadalawang tao pa lamang ang kinasihan ng ganong kalakas na diwata. Isa rito ay ang kanyang ina, at yung isa naman ay ang dibinong umiral, ilang siglo na ang nakakaraan. Maya-maya pa, nang makipag-isa na ito sa katawan ng kanyang ina, bigla na lamang niyang naramdaman ang paglamig ng paligid. At sa isang kisap mata, lahat ng nilalang na malapit sa kinaroroonan nila, napilitang umatras buhat sa pagnipis ng hangin. Kaya naman nang makita nila itong mag-ama, ginamit na nila itong pagkakataon para umatake. Yung nanay naman niya, nakatuon sa pakikipagkombate ng espiritual, sa kadahilanang dito mas dalubhasa ang kanyang gabay. At sa loob ng halos ilang minutong pakikipaglaban nito, halos 5 na sa 13 nilalang ang nahugutan nito ng kaluluwa. Maraming beses na rin itong sinubukang atakihin ng mga kalaban nila, ngunit bago pa man yun makalapit, kusa na lamang itong nawawala ng lakas dahil sa pagkawala ng hangin sa kanilang mga katawan. Dahil sa ganoong pangyayari, kaya ni isa sa mga ito hindi nagawang makalapit. At habang nasa ganoong estado ang kanyang ina, naging abala sila sa pakikipaglaban sa iba. Gamit ang sundang na ibinigay ng kanyang ama, walang habas niyang pinagtatataga ang mga nilalang na naglalakas loob na lumapit. Ayon kay Muri, ang gamit na kanyang tanga noon ay napakarupok. Ngunit kapag nababahiran ito ng dugo ng mga nilalang, kusang bumabalik ang talas nito. Tumitibay din ang bakal na nakalasap ng dugo hanggang sa napaka-imposible na ito ay mapurol pa.
Hindi nagtagal. Dahil sa kanilang mga kakayahan, napilitan na ring umatras ang iilan sa mga nilalang. Paglaho ng mga ito, pinasok nila ang bahay at dito nila nakita ang ritual na pinagmumulan ng lakas ng mga nilalang. At kagaya ng sinabi ng kanyang ama, nilikha ang ritual na yon gamit ang sinaunang karunungan. Niyang nanay niya hindi ito naintindihan, kaya naman bago pa ito makapagtawag ng mga nilalang, minabuti na nila na yon ay sunugin. Mabuti na lang, epektibo ang pangontra-ritual na kanilang ginamit, kaya nawasak nila ito ng walang kahirap-hirap. At pagkatapos nila itong maisakatuparan, bumalik sila ng bahay para maghanda. Kinabukasan, sinamahan siya ng kanyang mga magulang pabalik sa kanilang kuta. Makailang beses na rin niya noong tinanggihan ang alok nito, pero dahil sa pagpupumilit nito, wala na rin siyang nagawa. Kalaunan, kasakasama niya na yung naglalakad papalabas ng baryo. At habang nasa kasagsagan sila ng pag-usad, marami itong naitanong sa kanya ukol sa sitwasyon at ginagawa ng kanyang mga kasama. Inalam din ito kung meron pa siya roong komunikasyon sa mga nakalipas na araw. Nang marinig naman yun ni Muri, di niya maiwasang mapaisip. Aminado kasi siya na 3 araw na ang lumilipas na hindi pa bumababa ang mga mensahero nila. At para sa kanya, isa nga yung masamang balita. Gayunpaman, nanatili siyang may pag-asa para sa kanyang mga kasamahan. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para sumagot, inilahad niya sa kanyang ina ang mga nalalaman niya. Kahit masakit para sa kanya, pinili niyang maging tapat upang hindi maligaw ang mga plano at akala nila. Pagkarinig nito sa kanyang paliwanag, kinausap nito ang kanyang ama. Ilang minuto rin yung dumistansya sa kanya bago ito bumalik, bit-bit ang isang masamang balita. Pasensya ka na, anak. Pero ang hinala ng nanay mo, may hindi magandang nangyari sa grupo mo. Huwag ka na munang panghinaan ng loob, sapagkat hindi pa naman natin ito nakukumpirma. Ay, marami na kayong pinagsamahan at malayong-malayo na rin ang inyong mga narating. Yun nga lang, hindi sa lahat ng oras tayo ang nasa tuktok. Huwag na huwag mong kakalimutan na kahit gaano pa man tayo katayog at makapangyarihan, meron at meron pa ring mas mataas sa atin. Pangaral ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinili niyang manahimik na lang. Kahit papano kasi, hindi niya maipagkakaila na meron itong punto. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy sila sa pag-usad. At habang tumatagal, unti-unti na niyang nararamdaman na malapit na sila. Bandang 6:00 na sila noon ng gabi nakarating, kaya pagtanaw nila sa pugad, wala silang napansing kakaiba. Normal naman ang lahat, hanggang sa dito na nila natuklasan na patay na pala ang lahat ng taong naninirahan sa loob nito. Marami sa mga itong nakabitin, habang yung iba naman, pinugutan ng ulo. At sa entrada pa lamang ng kuta, nakita na niya ang ulo ng mga taong pinagkakatiwalaan niya. Matapos naman niya yung masilayan, hindi niya maiwasang manlumo at magalit. Gustong-gusto niya noong sumigaw at magwala, pero hindi yun pinahintulutan ng nanay niya. Ayon dito, hanggat hindi pa sila nakakasiguro sa lugar, mas mainam na manahimik at magmasid. Pagpasok nila sa loob, dito pa mas lalong bumungad ang maraming labi. Akala nila purong mga yumao na ang naroon, pero maya-maya pa, dito nila nakita ang natirang bakas ng mga nilalang na ilang araw na nilang nakalaban. At kagaya ng inaasahan, walang kaabog-abog na naman sila nitong sinugod. Dala ng galit noon ni Muri, napilitan na siyang gamitin ang mutya ng ipo-ipo na bigay ng kanyang ama. Malakas ang balik nito sa katawan niya pero hindi niya na yun inisip pa. Basta ang nais niya,
makapaghigante sa mga nilalang na bumarubal sa kanyang mga kaibigan at kaisa ng paniniwala. Ang problema lang masyado niyang minaliit ang mutya. Kaya sa kakagamit niya nito, hindi niya namalayan ang matinding pinsala ng kanyang katawan. Basta nagulat na lamang siya nang hindi na niya maigalaw ang katawan niya. Unti-unti na ring nandilim ang kanyang paningin hanggang sa mawala na siya ng ulirat. Matapos ang pangyayari, nadatnan na lamang niya ang kanyang sarili na nakaratay sa higaan. Balot na balot ng benda ang kanyang katawan at ayon sa tatay niya, nawala na umano sa pangangalaga niya ang mutya na kanyang ginamit. Isang taon ding namalagi sa ganoong kondisyon nitong si Muri hanggang sa tuluyan na rin siyang nakabawi. Yun nga lang, nang simulan niyang hanapin ang nilalang na pumatay sa kanyang mga kasamahan, hindi niya na ito mahagilap. At ayon sa kanyang ina, marahil ay nakatawid na ito sa Karatig Isla. Ano man ang rason ng nilalang na yon, naniniwala ang nanay niya na hindi siya parte ng mga taong nais nitong bawian ng buhay. Marahil ay merong espesyal sa kanilang mga kasama na siyang pangunahin nitong pakay. Gayunpaman, sa kabila ng mga sinabi nito sa kanya, hindi pa rin siya tumigil. Dumaan ang mga buwan at taon kung saan-saang lupalop na siya nakarating, ngunit nanatiling malabo para sa kanya ang kinaroroonan ng nilalang na hinahanap niya. Maliban dito, wala rin siyang ideya kung ano ang wangis nito. Kaya literal na parang naghahanap siya noon ng ginto sa isang tuyot at bitak-bitak na lupa. Dahil sa ganoong sitwasyon, tumanda na lamang itong si Muri na bigo. Hindi naglaon, natutunan na rin niyang tanggapin ang katotohanang hindi na niya mahanap pa ang misteryong nilalang na lumipol sa kuta ng mga gerilya. Pero kahit na ganon, hindi pa rin nawala ang bilib ni Muri sa kanyang mga magulang na siyang nagtataglay ng dalawang malakas na kapangyarihan na mga si Bat ni Atardar at reyna ng mga diwata ng ikalawang langit na si Sugadapi.